Hi guys! Good evening! Good evening, good evening, good evening! Kamusta na po? Kamusta, kamusta, kamusta? Sa mga loyal viewers ko dyan, shout po sa inyong li lihet? lahat. Lahat! Shout out nga tayo. Tapos may itatanong ako sa inyo. Hmm, simpleng tanong lang pero eh, uh, ito'y isang ikahihirap ng isang bansa pag, uh, pag sa darating ng mga taon, kung hindi maganda ang napili natin. So, shout out muna tayo. Shout out kay Egdor. Egdor, sabi niya, ate, pag nakita mo dyan si Lynn Silawan, bat, batuhin nyo ng bulok na kamatis at itlog. Napaka-wise babae niyan. Ginagamit niya ang taong bayan. At bayan, galit siya sa word na stand for president. Sabi naman ni Shirab Poblete. Hello, she discuss mo nga yung batas ng classroom ni Kim Chu. School Lord. <laughs> Kasi ganito yon. Huwag <laughs> na. About po sa sinabi ni Her Christine Hermosa about ABS-CBN issue. Sabi ni Prestol ay Emma Pristol. Discuss daw natin yan. At sabi naman ni Erickson Dizon, ng aking mayayamang ano, Hindi, followers. Ay, okay, oh. Ang aking mayayamang o, na, na followers. Okay, <laughs> mayayamang na, si na followers. Ganda naman ni Ma'am Shio. Oh, musta po. Musta po, Mas Sir Eric Dison. Shout, shout out, po sa inyo. Sa mga, talaga yan yung mga viewers ko na ano eh, pag kahit nagla-live ako. Siyempre, andito naman si, sabi ni Bujuri Ariman. Scripted lang yan. Uto-uto siya. Walang bait sa sarili. Sabi niya dun sa video ni Lenny, gumising ka. Sabi naman ni Lensila, sila, uh, sabi naman ni Reaper Reaper, matakot ka na. Nakaka nakakatawa si ate. Salamat po dun sa mga nag-appreciate na nakakatawa ako. <laughs> Natutuwa din ako sa sarili ko eh. Sobra. <laughs> and then, andyan din, si Oligario Salva. Dapat sa kanya ikulong sa mental hospital. Wala na sa ayos ang isip niya. Hanggang ngayon, galit na galit pa rin ang mga tao kay Lensilawan, no? Kailangan na tayo magpakulay ng hair. Pus sabi naman ni Ali Ponga, Good day, madam. Keep safe. Keep safe din po sa inyong lahat. Ala, alam niyo na, pag nakikita kong mga may nagbe-message sa si akin, tuwan-tuwa ako. Maraming maraming salamat po. Kahit walang sahod si Whitey, okay lang. Basta nakikita ko lang kayo na nagbe-message sa si akin. Nakaka, nakakataba po ng heart. Ma'am, parang meron ang hirap pag-connect. Ano, sabi niya kasi sa post ko noon, sabi ko, mahirap parang sira ang YouTube. Sabi niya, ma'am, parang meron ang hirap mag-connect at pa isa-isa lang lumalabas mga pics sa YouTube. Baka napasukan ng mga masasamang espiritu. Alam mo na yun. <laughs> Sabi ni jo, Jake Cos, alam mo kung sinong senador ang hindi ta talaga iniisip ang kapalaran ng bansa. Yes. May mga senador na impacto talaga. Yung mga, mm, nakakainis kayo. Mga ganon. Mga ganong itsura. So, well, ito yung ano, yung question ko kung syempre maano na tayo eh na mga Pilipino ngayon di ba kung sakaling hindi na talaga tatakbo si President Duterte sino ang susunod nating pangulo na sino para sa inyo ang susunod nating pangulo Pwede ba ako mag comment down below? Pwede po ba kayo mag-comment down below para malaman natin kung sino ang susunod na pangulo at ang gusto nating pangako ng susunod na pangulo at ang gusto nating mangyari sa Pilipinas. Kasi lahat tayo gusto ko. Ako gusto ko si Duterte pa rin eh. Alam niyo sa totoo lang, nakakatakot magpalit ng pangulo sa ngayon. Lalo na sa anak. Bakit? Unang-una, lahi ni Arroyo ni Arroyo naging presidente ng Pilipinas, right? Mga senador, mga 'yan. Pero pagdating sa kanya Palpak. Sumunod dahil gustuhin nat gusto natin na uh, maging maganda ang Pilipinas katulad nung kay Marcos. So pinili nun si yung anak ni Cory Aquino, si Noynoy Noy Aquino hindi nanalo si Marcos eh, no? Hindi ko alam kung bakit. Pero kung ako, mas gugustuhin ko. Parang, parang may, may ilang politician o ilan mga tao na takot sa mga Marcos kasi ayaw nilang mangyari ulit yung martial law. Ngayon, si Noy, Noy hinalal natin, pero hindi naging tumakbo ng maayos. Alam niyo, okay naman eh. Okay naman simula kay Noynoy. -Noy. Para sa akin na ah, okay si Noynoy. -Noy. Wala ko pa kailan sa mga sasabihin ng mga DDS kung sabihin nila ano ako plastic. Hindi naman basta para sa akin kasi kung sino ang pangulo ng bansa siya dapat ang igagalang kasi hindi gagana ang pangulo ng bansa pag ang mga tao sa, sa paligid nito ay hindi sumusunod o hindi maganda at saka kasi si noy, -Noy na susulsulan 'di ba? So, ang para sa akin, uh, naging sulsul naging nagkaroon ng maraming sulsul tant ang mga mga nakaraang administrasyon. Kaya kumbaga nagkaroon sila ng utang na loob sa iba eh. Kaya nahalal sila, 'di ba? So, naging sul sultant nila yon. Yung sul sultant nila yon, mali naman yung isinusulsul sa kanila. Kaya ganyan. Ngayon, si President Duterte, napakaganda ng palakad niya. Wala ko pa kayang sa dilawan, ha? Wala ko pa sa dilawan kasi sasabihin niya na hindi yun totoo. Kung galit kayo sa kanya, yung mga galit kay Pangulong Duterte. Alam niyo yung mga galit kay Pangulong Duterte? Isa lang yan. Isa lang masasabi ko yan. Ayaw nila ng matinong Pilipinas. Mga negosyante yan. Unang-una, mga negosyante. Kasi, naharang yung maraming negosyo nila na masasama sa Pilipinas. Second, yung mga taong yan uh, nagalit kay Duterte, mga adik. Pangatlo, yung mga yan is yung talagang pang lang. May masabi lang sila. May, uh, yung May mga tao kasing kahit sinong administrasyon ang ipasok mo, basta umupo sila kahit yun pa yung binoto nila darating yung time na ayaw na nila epal ba kumbaga yun yun so ngayon sa, ang susunod kay president Duterte ay kung anak niya sana hopefully hindi magkaroon ng sul sultan at hindi magkaroon ng utang na loob itong taong to sa iba katulad ni Noynoy -Noy, kasi pag nagkaroon tayo ng utang na loob na loob ano tayo eh. Uh, pumapasok din yung mga kung ano'y isulsul nila yon tayo. 'Di ba? Pero kung si si Inday, si Inday Sara o mga Marcos kasi kung susunod naman lahat ng Pilipino, walang mahirap eh, 'di ba? Pero sila yung dapat mga Marcos at Duterte ang dapat mamuno ng bansa. Dahil, wag naman nila ipahiya, katulad ng mga Aquino, ang mga magulang nila nung araw. di ba? Diba? Pero, go for, for me, go for Marcoses, and go for Duterte. Kasi, sila yung nagpatino ng bansa, lalo na sa, sa drugs. Hindi man 100% totally na nawala na yung drugs, pero, ang dami, ang dami. Sana bumukas yung isip ng mga dilawan na mas maganda kung active sa iisang sa iisang paniniwala eh. Katulad ng ibang bansa. Ito ang namumuno sa atin. Ito dapat ang masunod. Dapat ito. Dapat ito lang. Mga ganun ba? Wala nang ibang dapat na susundin kasi ito lang. So, maganda yung Pilipinas. Di ba pag ganun? Sana, at saka sana, sa medical, maging katulad sana yung mga yung medical natin katulad sana ng Taiwan kasi imagine ng alaga ko hindi to nagbabayad ng medical buwan-buwan kasi may mga health card sila tapos ang gamot sobrang mura pag nagpa-check up ka kasama na gamot di ba mas yung mga mga matatanda natin hindi na nila iisipin yung gagastos nila buwan-buwan uunlad yon kasi mas marami tayong naibibili ng ng pangsariling gamit natin kumpara sa gamot, 'di ba? Tapos second, mawala yung mga uh, bias at saka yung yung hindi magandang pagpapatakbo sa kumpanya katulad ng ABS-CBN. Tapos yung mga negosyong talagang uh, hindi dapat pum uh, yung mga maliliit na negosyo, yung dapat ang lumaki. Para hindi lang yung mayamang ka na lalo ka pa nagpapayaman, payamanin naman natin yung may hirap. Diba? Pero yung mga tamad, dapat nga sabi nga nila, yung mga tamad, hindi mga pinapakain yun. ba? Diba? Kaya sana magkaroon ng magandang medical yung sa hospitalization and sa trabaho para wala ng OFW na aalis ah, tulad namin. Hmm. Tsaka hindi naman kailangan hindi lang hindi kailangan ng tao ng suporta ng monthly. Ang kailangan namin trabaho. yung mga binibigyan niyo ng mga mahihirap na mga mga pension buwan-buwan, itanggalin niyo 'yun kasi lalo lang sila nagiging tamad. Ang ibigay niyo sa kanila yung trabaho. Hindi natin sila susubuan ng pera. Dapat susubuan natin sila papano magtrabaho kasi may sarili silang buhay. Huwag naman yung asa kayo na mga asa, asa kayo sa gobyerno. Nakakairita na din yung mga, mga asa. Minsan, alam nyo ako, nagbibigay ako ng trabaho. Bibigyan mo na sila ng trabaho, sila pa yung may reklamo. Yun yung nakakainis sa lahat, di ba? Tapos, pero pag pera ang binigay mo, ay, ang bait-bait nila. Pero pag trabaho ang binigay mo, ayaw na nila. Di ba? Yun ang masaklap sa lahat. So, kayo guys, anong gusto nyo? Sino presidente ang gusto nyo? At anong gusto nyo mangyari sa Pilipinas in the next ano mangyayari sa Pilipinas? next 5 years, 10 years, or whatever? Comment down below. Kung ano po ang masasabi nyo sa aking vlog. So, mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel. And please click the tiny bell para sigurado kayo updated sa aking mga video. Antok na ako. Bye-bye!